Microsoft Excel, Google Sheets. Ilan lamang yan sa mga accessible spreadsheet application sa computer na nagagamit natin dahil meron tayong screen readers. Pero paano kung wala tayong computer? Paano kung phone lang ang gadget na meron tayo? Accessible din kaya ang mobile version? Hello guys, this is Nins. Samahan ninyo akong i-explore ang Google Sheets sa Android. Tara! Like, share, and subscribe to my channel. Nins Videnia. Ang Google Sheets ay isa sa mga Google applications. Libre itong mada-download sa Play Store. Pagka-download at install, ay i-sign in lang ang iyong Gmail account at lahat na ng spreadsheets na nakasave sa iyong Google account ay makikita mo na rin sa iyong phone. Sheets. Tingnan naman natin kung paano mag-create ng spreadsheet sa Google Sheets. Usually, kapag nag-open tayo ng app, ay maglaland tayo dun sa list ng mga spreadsheets na nakasave sa Gmail account na nakasign in. So, sa case ko, ito yung mga nakalagay. Ngayon, para makapag-create tayo ng spreadsheet, hanapin natin yung New Spreadsheet menu na i-explore by touch lang natin kasi nasa lower right side siya ng screen. Budget notebook sample, but more actions for budget notebooks. New spreadsheet menu button out of grid. New Spreadsheet menu, then double tap tayo. Oops. New sheets file button. Ayun. Tapos, nag-left swipe ako para marinig yung new sheet file. Choose template button. Tapos, choose template kasi marami rin naman mga ready-made na spreadsheets dito. So, mamimili ka na lang para kung ano man yung kailangan mo. Pero dahil susubok lang tayo nung blank, so dito tayo New sa sheets file button. New Sheets file. Untitled spreadsheet. Sheet 1. Opened untitled spreadsheet with editing permissions. Sheet 1 activated. 1,000 rows, 26 columns. Ayan, so nag-open na tayo ng bagong blank na spreadsheet at nakita nyo naman na untitled yung spreadsheet. Para naman makapag-rename tayo, explore by touch tayo sa upper right ng D3. screen. Oops. D1. Column D. More options button. Yan, more options. Double tap natin yan. More options. Pop-up window. Maraming mga options dito. So, explore muna natin. Right swipe tayo. Find and replace. 2 of Find 16. and replace. Spreadsheet title. Untitled spreadsheet. Rename button. 1 of 16. Ayun. Ang unang lalabas yung rename button. Pero mamaya, babalikan natin yan. Parinig ko lang sa inyo kung ano-ano yung mga nandito sa options menu niya. Find and replace. 2 of 16. Find and replace. Explore. 3 of 16. Explore. Data validation. 4 of Data 16. validation. Named ranges. 5 of 16. Ano yun? Named ranges. Name 5 of ranges. 16. Accessibility settings. 6 of 16. Accessibility settings. See, meron siyang accessibility settings na pwede natin i-adjust base sa kung ano yung kailangan natin para mas maging useful sa atin ito. Select cell or range. 7 of Select 16. cell or range. Ito siguro magagamit natin to kapag magpo-format na tayo ng cells or kung ano man yung kailangan nating gawin. Parang select cells or select column or select row. Parang ganun kung baga sa yung sa PC version na ng Google Sheets. Grouping. Open sub palette. 8 of 16. Share and export. Open sub palette. 9 of 16. Share and export. Ito yung pag kailangan na natin i-share yung file. Kunyari, tapos na natin yung spreadsheet. So, ayan. Pag gusto mo siyang i-share sa iba, or kung gusto mo makipag-collaborate dun sa mga ibang gagawa ng spreadsheet, pwede to. Add-ons. Open sub palette. 10 of 6. Move. 11 of 16. Move. Available offline. On. Switch. 12 of 16. Offline. Sa akin naka-on ito para in case lang naman na mawalan ka ng net, at least makakapag-edit ka pa rin, makakapag-work ka pa rin dun sa spreadsheet mo kahit wala kang net.
So, kaya ino-on ko siya. Pero, pwede rin naman siya i-off kung gusto mo online lang. Ganun. Star, off, switch, 13 of Star. 16. Details, 14 of... Help and feedback, 15 of 6. Report abuse, 16 of 16. Yun, nasa report abuse. Yun na yung last. So, balik tayo dun sa rename. Named ranges, 5 of 16. Hindi pa pala. Sige. Swipe left na lang tayo hanggang marinig Spreadsheet natin title. yung... Ayun. Find spreadsheet title. Untitled spreadsheet. Rename button, 1 of 16. So, para mag-rename, double tap natin yung rename Rename spreadsheet. Filipino QWERTY shown. Expand toolbar. Ayan, lumabas na yung edit box na pwede nating pagsulatan nung gusto nating title ng ating spreadsheet. So, in my case, try nating i-type na lang yung sample 1. Capital S. Sierra. A. M. P. L. E. Ano na lang? Sample spreadsheet na lang? Space bar. Sample. Symbols. Shift off. Oops. Capital A. Capital S. A. L. Sabi ko nga spreadsheet. Backspace. Deleted. A. 0. Mali pa. Backspace. Deleted. P. R. E. Q. Backspace. Deleted. Q. A. S. D. S. H. W. E. T. Space bar. Spreadsheet. Pagtapos na, Editing. Sample spreadsheet. Edit box. Window renames. Cancel. Button. OK. Button. tap na natin yung OK button. Keyboard hidden. Sample spreadsheet. Ayan. So, nakapag-rename na tayo. Yan na ang title ng ating spreadsheet. Sa susunod ay susubukan naman nating mag-input at edit ng text, numbers, and formulas sa Google Sheets. Thank you for watching!